ng first item kailangan bayaran. Large to XL, mine puti, 110 pesos. Large to XL, mine puti, 110 pesos, mine puti. Kahit sa medium to XL po, maganda siya tignan. May bulsang kasama, mine puti, mga madam. Medium to XL to, mine puti, mine puti. New miners ha, no ditas, no mine ang first item kailangan bayaran. Branded tops tayo, regular to classes. Ang ganda. Sobrang ganda nitong puting to. Napakabango, mamadam. Napakalinis. Mine puti for 110 pesos. Mine puti. Next tayo, mga mother. Grabe. Puti, mga flores, 110. Thank you so much. Next tayo. Ganda. Loaf to, mga mother, ha. Loaf ang tatak. Hi, Mama Nimpa, Mama Leia, Dait. Sa mga new miners po, no details, no mine ang first item kailangan bayaran. Itim, Mama Leia, Dait, may details ba? Titignan lang po Mama Nimpa de Torres, may details din po ba? Mama Nimpa, old miner. Mama Nimpa, saglit lang ha, titignan lang po muna yung kay Mama Leia. Kasi kailangan may details po bago mag-mine and then ang first item kailangan bayaran. Saglit lang po. Next tayo, medium to large. Ganda! Medium to large ang ganda, mine 44. Mine 44, 110 pesos. Mine 44, 110 pesos. Mine 44. Ano? Mama Leia? Mama Leia, 123, 110, Mama Leia. Second miner, si Mama Nimpa. Next tayo, mga madam. 110. 110 pesos, mga mother, ha? No details, no mine. Ang first item kailangan bayaran. Ang ganda nito. Yes, Mama Nimpa, second miner ka. Ang ganda. Mine 44 ang suot ko, medium to large. Ang suot ko po is loaf, mga mother. Loaf ang suot ko, mine 44. Prina Blazer, Mama Razel, ang cardigan natin, itim.